na actual na sounds. Hello guys, meron tayong iba-vlog ngayon. Itong isang Bird na Class AB amplifier TDA 7850. Buo na siya pag binili mo. Ito ay 4 channel, 50 watts per channel. Ngayon meron siyang 4 na channel, meaning ito ay aabot ng 200 watts. Supply ay 18 volts. Ngayon doon sa 12 volts makapagbibigay siya ng 30 watts per channel. Bawat isang channel ay 30 watts. Ito ay class AB. Ang rated nito ay RMS . Pag niload mo ng 2 ohms, ito ay aabot naman ng 80 watts sa supply na 18 volts. Lakas din no. Ngayon itetest natin siya gamit ang 12 volts na power supply. 6 ampere. Ito ay isang yung ground is in negative. Plus 12 volts. Ayan, plus 12 volts. Tapos yung standby. Yung standby, kumuha tayo ng linya ng 12 volts papunta sa standby para mag-power up. Kasi kung hindi mo lalagay itong standby, hindi siya magpa-power. Hindi mag-activate yung IC. Yung input natin, dito, pinagsama ko lang muna pero hindi ito ang standard kasi isang linya lang para gumana lahat yung channel. May kasama siyang ganito, bali 2 piraso. Speaker natin ay rated nito ay 150 watts. At testing tayo ng isang channel. Okay, Visit knowinsidegadget.blogspot.com to know more what inside this stuff and test result. Subscribe. Okay, handa ng lahat. Nakakabit na yung power supply. At nakakabit na yung speaker ng pinakang input. Try natin yung isa. Nakakabit tayo dito sa isang channel lang. Bali, tingnan natin kung tutunog siya. Mapapansin nyo, pag hinahawakan natin ay nagre-react yung speaker. Kuhatin natin yung pinakang voltage lumalabas sa mga speaker. Gets nyo sir? Maabot tayo ng nakita ko kanina 11.7 11.5. Okay? Nakita nyo? Yan yung lakas ng speaker ng amplifier na to na isang channel. Ngayon kung i-divide natin yon, tingnan muna natin. Okay, sukatin natin yung supply nito na ginamit natin gamit yung power supply. Ayan, 16 volts gamit yung 6 ampere power supply natin. Okay, dito na tayo sa computation kung ilang watts ang lumalabas ng per channel nito. Ay yung supply natin ay 16 volts DC direct current. Then yung output na sinukat natin kanina habang nasa maximum volume siya, umabot siya ng 11.5 volts. Pero para nakita ko parang nag 11.9 yung isa, pero hindi na naulit. Pero karamihan 11.5 volts AC. Ita-times natin yung 16 volts na supply times yung Vout natin 11.5 volts times natin ang kalalabasan ni 184. Tapos yung output natin 184. Bali yung supply na speaker natin ay 4 ohms. Bali speaker 4 ohms on 84 divided by 4, nakuha natin ay 46 watts RMS. Yung 46 watts per channel, 46 watts times 4, bali magkakaroon ka ng kulang 200. Ngayon kung sa 12 volts natin tetest yan, natest ko na yan dati, bali yung gamit ang battery, ang nakuha natin ay hindi 11.5 kundi 9.5 lang. 9.5 volts AC ang lumabas sa speaker gamit yung 12 volts. Times mo ngayon doon sa 12 volts yun, makakuha ka lang ng mga 4 ohms, makakuha ka lang ng 27 watts per channel. Ngayon, nakuha natin yung 46 watts gamit ang supply na 16 volts at kukombine natin sa PMPO.
Karamihan kasi nire-rate sa mga PMPO. Ng RMS watts, ang isang watts ng RMS watts ay katumbas ng 20 watts PMPO. Ngayon, gagawin lang natin ay 46 times 20. Mangyayari niyan, ang kalalabasan ay kuha tayo ng 920 watts PMPO per channel. Ganun lang ang pag-test ng speaker. Hanggang sa susunod, subscribe lang kayo dito sa aking No Inside Gadget para sa unboxing, test and review ng mga electronics gadget. Okay? Makikita nyo actual test ng mga product bago nyo bilhin na makakakuha kayo ng reference. Halimbawa, salamat. Subscribe to Phoenix Emer. You can learn what you wanted to see.